Meron akong sasabihin. Dumating yung mga nagre-repair ng aircon. Tapos yung isang baluga, busy-busyhan din. Kala mo na pang dami ginagawa. Gagawa ng pulang kotse. Tapos ginagawa yung wanit. Masabi lang na busy din siya. Ganyan. At kapag binalas-malas pa, ako ang magiging assistant ng mga baluga. Papakita ko sa inyo kung sino yung nagbibisi-bisihan dito. Ayun. Kikita nyo ba yun? Yan. Magbibisi-bisihan din po siya. Yan. Nakikita nyo ba yung balugang yan? Kunyari, busy din daw siya doon sa wanit at saka doon sa pulang kotse. Pero kunyari lang yun.